Hi everyone! Welcome back to my channel. Welcome to another episode of Quick Taste, episode 15. So ngayon, ang titikman naman natin ay ang Pichi-pichi. So ayan. So Pichi-pichi siya, nabili ko siya for 40 pesos isang ganito. So ayan, tikman na natin ang Pichi-pichi. So ayan, with tinidor ako ngayon. Sarap. Sama. Yan. Sarap. So, kasi itong pichi-pichi, kailangan natin siyang i-consume ng mabilis. Kasi nyog yung gamit niya. So, alam niyo naman ng nyog, medyo mabilis siyang mapanis. Unlike kung gagamitin natin yung cheese. Pag cheese kasi ginamit natin, pwede natin siyang ilagay sa ref. Pero dahil ang gamit natin ay nyog. Ang gamit pala nila nitong nabili ko ay nyog. So, consume na agad natin siya. Para hindi siya masira yung nyog. Yan. Harap. Napapansin nyo, isang bite lang. Medyo maliit lang siya kasi. Oh. Sarap. Arte. Ayan. May 4 pieces na lang. Alam niyo ba, konting storya lang. Nung high school kami, parang nagkaroon kami ng finals, tapos ang requirement sa isang subject ay gumawa ng isang produkto or pwede naming itinda. So, ang naisip ng group namin noon, mga 4th year kami, hindi ako nagkakamali, naisip ng grupo namin gumawa ng pichi-pichi. So, ngayon, gumawa kami ng isang bilao na pichi-pichi. Yung time na yon. So, ang saya kasi grade siya para sa aming mga magkakaklase sa group namin. Pero, nagkaroon din kami ng banding. So, ayun. Shout out sa mga klase ko ng 4th year, 4A Nara. Yan, kung nanonood kayo. Ano ba? Ano naman itong isa? Gusto ko na lang to. Yan. Meron butang din. Harap. O yan, may 2 piraso na lang color green. Verde. Harap. Ubus na. And para po sa mga nanonood, don't forget to subscribe kung bago ka pa lang sa channel ko and hit the notification bell para updated naman kayo sa may na-upload kong video. At bakit kailangan nyo mag-subscribe? Dahil kung hindi ka nila love, lagi ko sinasabi dito sa channel ko, love na love kita. Thank you so much. Bye!